Wow! Alright, ito na naman mga kabisyo. Maglalaro na naman tayo sa pagkakataong ito. Bagong-bago ang ating laro. Bagong pinag-isipan. Talagang wala pa po nakakagawa nito sa balat ng online. Sa balat ng online. Ito ang ating Bring Me Game. Siyempre, kasali natin mga maglalaro ang inyong mga paboritong Love Radio DJs. Huwag na nating patagalin dahil exciting ang papremyo natin ngayong araw na ito. Ang sino mang mananalo sa game na ito ay tatanggap ng 10,000 pesos. 10,000 pesos. Ito na. So, ang gagawin nyo lang, guys, ganito lang. So, hihingi lang ako ng bagay na kailangan ko. Tapos, kailangan nyo umalis sa pwesto nyo at hagilapin kung ano man yung bagay na meron dyan sa bahay ninyo. Tapos, kung sino yung una makapagdadala na malapit sa screen, siya yung makakapuntos. Okay. Unang bagay na hihingin ko. Sino sa inyo ang unang makapagdadala ng pet? Pet? Buhay na pet, pet. Pet? Meron akong pet. Walang pet. Ay, nauna si Diego. Ready, Akala ko yung secret. Wala si May kalaga. Wala si Mimi. Cute naman. Wala. Asan yung pet mo, Toto? Hindi ba may pet ka din? Ito na. Nakadali ko sana si Troy eh. Pakita niyo Para yung pet sa nyo. yung mga... Hawakan niyo yung mga pet nila. Okay. Next, so 1 point si Diego Bandido. Sino sa inyo ang makapagdadala para sa kasunod na bagay na hihingin ko ang makapagdadala ng una, tabo. Kaya ni Sir Diego, may utusan. Para hilo. Una ako Ang for bilis, the record. Color green ba yan, Toy? Nakita yung dito. Oo, Okay. nakaano siya. Yung ba? Ayan. So, 1 point for Tanya. Okay, next. Sino sa inyo ang unang makapagdadala ng suyod? Suyod! May suyod tayo? Wala. Walang may kuka sa amin. Wala. Para kuto yun ah. Anong tutukin sa bahay? Dati Kanina? meron. Kanya meron. Si Tanya. Meron? Grabe! Grabe si Tanya. Alang-alang sa 10,000 piso, ha? Sige, next. Sino sa inyo ang unang makapagdadala ng condom? Ay, Condom. ano? Toy. Oo, Toy. Sandali, sandali. Oh, Sir Diego. Practice. Doon. Kasi Tanya nagtutulog. Wala kami noon. Tanya, labas mo na. Tanya, Yeah. tuturo ka pa eh. Withdrawal. Hindi kailangan ng condom. Nakoy ka, Tanya. Nakoy ko ni Tanya. Withdraw lang. Di Ana, andito na. Meron? Asan? Meron si Totoy? Green kasi. Ayun. Meron. Ito na. So, 1 Okay. point for Totoy, 1 point for Diego, and 2 points for Tanya. Next item. Sino sa inyo ang una makapagdadala ng gamit na mantika? Uy, gamit na mantika! Gamit na mantika. Mama Nicole na una. Lapit mo naman. Gamit na yan, Toy. Gamit yan. Oo, gamit na to. Isang ano. Wow, Parang hindi naman mukhang gamit ah. Bakit kasi sa amin itim na itim? Bakit sa itim na Okay, so 1 point for Nicole, 1 point for Totoy, 1 point for Diego, and 2 points for Tanya. Okay. Next item. Sino sa inyo ang unang makapagdadala ng butas na medyas? Butas na natin na! Baka naman eh. Asyon. Wala. Walang butas to. Ayan. Mabaho to eh.
Walang butas. Rocky, ano yung panty Medyas yan? ba yan o panty? Medyas Eh, po. yata yun. May sinasabi ko. Panty yan kay ano. Oh, hindi yan panty. Anong tawag dito? Ayan, pantyhose yan eh. Panty. Panty pa rin. Ay, hindi pala. Oo, diba? Yan Medyas. eh. Wait lang. Medyas walang butas na medyas Wait lang, meron sa amin. Wala ba? Butas na medyas. Bakit mo muna? Ayun, sige, harapin mo. Hanap. Abol pa, abol. Ayun na. Ay, sayang. Andito na. Yun. Alright, so 1.4 Rocky. Okay, Okay, next next. item. Sino sa inyo ang una makapagdadala ng tibak? Tibak ko! Tibak! Tibak ko! Yung si Ma'am Tanya. Tibak! Oh, Tanya, ang dami Tibak niyan. ni Ate Kim. Sinusuot mo Ano, yung grabe mata. yung kay Tanya. Ano na yan? Ah? Mata, sinusuot mo yan. Tingin, Tanya. Grabe yung kay Tanya. Nakakaloka. Oo. Tali yata sa aso yan eh. Ikasya ko perfect. Sobra yung kay Tanya. Oh, alam na this. Oo. Gamit na gamit na. Batak na batak na. Face Dapat mask. suot. Face mask. Okay. Last item. Sino sa inyo ang una makapagdadala ng pustiso? Pustiso. Ay, Wala. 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 Wala kaming ano dito. Pustiso. Palaban talaga si Ma'am Tanya, oh. Tingnan mo. Ba siya eh. Nagganap ng postis. Tingin ang suot. Kaya nito. Dinukot mo pa sa anak mo, ha? Meron? Meron. Wala. Wali. Alright, pero last item na yun. Ang Kala panalo ko may isahan ko eh. sa game na ito sa ating Bring Me Game, may walang iba kundi si Tanya Chinita. Yay! 10,000 pesos para sa iyo. Congratulations. Congratulations! Thank you, thank you. Until next time mga kabisyo, hanggang sa susunod na palaro ng inyong paboritong beat, mga pag ng inyong mga paboritong DJ dito sa Love Radio. Bye-bye! Bye! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka At na-lurky ka sa aming video, click mo na ang subscribe button at yung notification bell Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.